Hello baby, halika, please, kahit saglit lang. Yun, good day, Madlang Noity. So, once in ever blue mo na lang yata ako makakita ng ganito kalaking paru-paru, Madlang Noity. Kaya wag natin sayangin itong pagkakataon na to. Nakita ko to habang nagpapakain ako ng mga gansa ko eh. Lumilipad-lipad. Parang ano pa siya. Hindi naman, parang old butterfly na siya kasi may sira na sa kaliwang pakpak niya. Diba? Noon kasi ilang beses ako makikita ito sa isang araw. Tapos may mga time pa na mga bagong pisa, ano bang tawag doon? Yung bagong labas sila sa cocoon nila. So, ang ganda niya. Pero matanda na siya kasi yung mga pakpak niya is faded na. Faded na dito itong area ko. Tapos, sa left wing niya, faded na rin. Tapos, may sira na. So, parang kuta na rin itong paru-paru na ito. Ang ganda niya.